So what's on po mga siyaw, good morning sa inyong lahat. Merry Christmas sa inyong lahat. At ngayon, a-attend muna tayo ng Christmas party. Kisaw, baboy, hindi. Ano? Hindi. Basta nginsa din siya seafood. Hindi. Gabaw, baka. Hindi. Baboy. Karnero. Kanang patahin. Kanang bugas. Kanang bread. Ang snacks ya? Meal. Maybe. Snacks? Snacks. Last 10 seconds. Pass. Sakto na. Pass. English. Yes. Kulang pa 500 na, ako kayo na 500. Ang laog 200. Ang first, ang second 100. 150. On your mark. Get set. Go. Itong sakit ha. Wow! Grabe yung tiyan eh. Go guys! Woo! Kuya! Apa, babos? Murag halas, uy! 7, 8, So what's on po mga siyaw? Tapos na tayo mag-party. And ngayon, ang gagawin natin ay maglalaro tayo ng basketball. Isa one-day league basketball. At saka after sa laro namin ay magpa-party din kami. So what's on po mga siyaw? I will update you mamaya. It's showtime!
Now we are here with the best player of the game, Mark Jolo Rivera Panerio. What can you say about your game? Tingog. Woo! Grabe! Ang sarap ng basketball! Ang sarap ng pawis! Woo! Parang na-recharge tayo! At so ngayon po mga siyaw, ang next na activity natin ay a-attend tayo ng opening or grand launching sa negosyo ng kaibigan ko. So ngayon, ayun! Pila yung gusto. So what's on pa mga siyaw, tapos na tayong mag-attend ng party at ngayon, ang next na gagawin natin ay a-attend na naman tayo ng another Christmas party. Tungkol sa anak man kayang awitin para sa'yo. Di biro ang gawing sukat ang titig sa tono. Sampu ang aking diksyonaryo kung ang tugma'y di gusto. Basta isipan di magbabago ang damdamin ko sa'yo. Araw-gabi nasa isip ka, napapanaginip ka, kahit saan magpunta. Araw-gabi nalalasing sa tuwa, kapag kapiling ka, araw-gabi tayong dalawa. Iulit mong nasabi ko ang nais kong iparating. Dapat ko lamang mapilit naman itong dibdib. Tila sampu pang awitin ang natapos kong litahin. Ito ang tunay na damdamin, tanggapin at tingin. Araw-gabi nasa isip ka, napapanaginip ka, kahit saan magpunta. Araw-gabi nalalasing sa tuwa, kapag